Taran! Napakadami nila. Ayan. Meron pa ako sa labas. Kaya pa? Behind you, behind you. Yes. Red team, kaya? Kaya. Bakit naka-shoes? Sakit na yung paa mo. Sa akin nga din. Sakit mo. Behind you. Grabe no, hanggang hallway. Oh, kala mo madali. Oh, may stress ka ngayon. Kala nyo madali ha? Oh, sige, may stress kayo ngayon. Okay na ba ito? Wala dito. Diba dito tayo yan? Pwede na ba ito? Chef? Yes po. Paano?